Bakit malungkot si Kakaaro? Kasi si Kakaaro ay ala siyang dalang plastic. Ay, agi, panangan lalamot Kakaaro. Ako na iwasan. Kainimbitaan tatayo. Katunwad ya Kakaaro. Aki pun siya lalamot Kakaaro. Kakaaro! Ayan, Kakaaro, may pupunta na naman po tayo. At syempre, pupunta tayo sa Binyagan dahil may okasyon na naman, Kakaaro. Isinama po pala tayo ng ating mga kamnayo. Sa wakas, Kakaaro, nakarating na rin po tayo dito sa Kibins Balong Restaurant. Tatagpuan ito sa Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. Ang haba ng hair ng aking mga pinsan. Ang cute ni baby, happy christening baby girl. Ang gaganda ng mga kanayon po natin, Kakaaro. At syempre, Kakaaro, andito din mga kanayon natin at ate at kuya ko. Ayon si ate, kaway ng kaway, si ate Emma. Shout out din kay Kuya Uli. At shout out din kay Rhea, pamangking ko, at sa kanyang anak niya, Kakaaro. Hello po, ate Emma, at mga pamangking ko, na anak ni ate Emma. At syempre, Kakaaro, may balikbayan po tayo. From Italy po, Kakaaro. Kaya welcome po, uncle, dito sa Pinas. Ang ganda ni baby girl ay lalo na si Ethan, si Pori, no? Maganatan, gagagwapo iraan to, Kakaaro. At syempre, yung dalawang mag-best friend at magpinsa, maglaraman at Nita. At shout out din po kay Auntie Ibia, Auntie Bioli, tan si Auntie Marie. Dahil sa patuloy-tuloy na ulan, Kakaaro, medyo konti po ang mga bisita ngayon na nagsipunta dahil sa bagyong Igay, Kakaaro. Shout out din po kay Uncle. Ayan po, Kakaaro. Ay maya-maya lang, kainan na. Ay agi, noon nyaran uran ay masami sumangan, anto, Kakaaro. Ang dami nilang handa, Kakaaro. Nakakagutom tuloy. Wow, may chicken embutido. Sabi ko nga kay kuya, ay damihan mo naman ng sauce. Ay kaya imis, Kakaaro. Ay favorite kuya, Kakaaro, masami tay chicken embutido. Wow, so yummy. May tempura din, Kakaaro. At syempre, Kakaaro, may sapchoy din. At saka dessert, salad. Kaya sigurado si Kakaaro ay nasulalaman. Ni masasamsamin irajay na akan, Kakaaro. At shout out rin din sa aking pinsan na si William May Joy, galing Amerika. Ang ganda-ganda ni Enza. At dito na rin ako umupo sa number 7. At kumuha na rin ako ng pagkain ko. Ayan o. Tara mga Kakaaro, samahan niyo po akong kumain. Ayan, Kakaaro, tinanggal ko na din yung tissue sa kutsara ko at tiridor para makakain na din po tayo. Kaya unang tikim, hinanap ko yung taba. Agi, taba. At taba na yung isumok ko, Kakaaro. Makulkul na. Alam mo, masasarap ang mga pagkain nila dito. Sulit, Kakaaro. Ang sasarap ng mga pagkain nila dito, Kakaaro. Habang kumakain po tayo, Kakaaro, ay masarap din ang kain ng mga kasama ko. Umupo na din si Ninang Apin dahil kakain na din po sila. At syempre si Uncle, he's like to eat Filipino foods. He said it's delicious. Pagkatapos natin kumain, Kakaaro, ay binigyan po tayo ng plastic. Pero nang ang awi yung plastic, Kakaaro, ay walay teknik. Baka nang kayo tissue, ay ikaw kayo lang ang tissue. Ay saragton ibalkot, Kakaaro. Singaon niya ay man. Atoy, anong nang yun, Kakaaro? Ganito po ang gawin nyo, Kakaaro, kung wala po kayong dalang plastic. Pwede po pala ang tissue na pambalo. Ay, ilalagay na natin sa plastic. Yung binalo natin, Kakaaro. Maraming natirang pagkain, kaso ang kinuha ko, Kakaaro, it's my favorite salad. Kaya dinamihan ko na ang salad. Tagi-isa ang mga anak ko dyan sa salad. At syempre, Kakaaro, binalot ko na din. Kasi maya-maya, uwian na. Ayan, Kakaaro, nakikipagmaritis pa ako sa katabi ko, Kakaaro. At syempre, Kakaaro, inabutan pa tayo ng pagkain, ng ulam, dahil maraming sobrang pagkain. Kaya tayo binigyan ulit. Thank you, Ninang. Ang baybay talaga ng ninang ko. Ayan, Kakaaro, binigyan po tayo ulit. Ayan, madami po tayong dadalhin. Asinggal kami lang sumpot, katundan lipis te pa la, Kakaaro. Ay, agi, silip-silip mo si auntie. Nakakaibag ira ko, no, taman lilipis te pa. Ayan si auntie, tan si auntie Bioli. Katun ko, no, manlipis te mo ira, ni tan, duwit kami la, Kakaaro. Ay, agi, Kakaaro, adan tayo, mambibidyo ako la. Ni tan si auntie Marit, aprang kulaing. Pinalipis te ko mo si auntie Bioli. Tas ayun baga, ang lipis te ko, ay galing Amerika. Ay, bali-bali. Kuwang ko, ay dali pasirin, tas haliin ko mo.
Wanda. Nita, manlilipstick pila mo. Ayagi, masali man na yung lipstick ko, kakaro. Ni baka laba ya import. Nita, kakaro, asong pala mo lang ng lipstick. Katong kakaro, mangpurbuti mo lang. Hindi na tayo nagme-make up, kakaro. Simple lang, lipstick at powder, okay sa akin. Wala na yung madaming atis-atis, kakaro. At simpleng supply lang. O ayan, kakaro, umuaw raw na kami dahil doon sa lipstick ko na imported. Ang bala-bala nga, kakaro. Ang saya-saya naman ng anak ko, kasama niya si Kuya Bensto. Kaya yung ibang mga bisita ay nagsuwian na, nagpapaalam na po sila, kakaaro. At syempre, kakaaro, nakita ko din si ate ko, si ate Rowena Quinto Melica. Ang sexy naman ni ate ko. At syempre, kakaaro, happy si ate Emma dahil may dala-dala siyang lobo. Kaya shout out daw sa mga taga Bukbong, San Carlos City, Pangasinan. Wow, kakaaro, nagsama-sama ang mga magkakapatid na balikbayan. Sila Ninang Josephine, Auntie Marlene, tan si Auntie Emily. At syempre, kakaaro, shout out din kay Kuya Dong. Kasama nila po ang mga anak nila. Medyo mahihain lang po sila, kakaaro. At syempre, ang kanilang panganay na si Insan Shen. Happy graduation to you, Insan. Kakagraduate lang ng aking pinsan. Wow, ang sweet naman ni Kuya Do kay ate. Kaya nagpa-picture taking sila ang nagpa-video po sa ate. Araya, sumababay kong kanayong, kakaaro. Katong kaway-kaway mga kanayo. Pauwi na din ang mga amiga nating, kakaaro. Si Auntie Violetan, si Auntie Marie. Ayan si Ninang ko, Josephine. Kaya ingat mo sa pag-uwi, Auntie Marie, Auntie Violet. Ayan, kakaaro, bago kami aalis. Ay, syempre, picture taking muna daw, kakaaro. Ay, para naman may remembrance po, kakaaro. Sila po ang mga kanayon natin na balikbayang, kakaaro. Kaya ang saya-saya, kakaaro, pagkasama mo ang mga pamilya mo, kakaaro, diba? Mga kanayon. At shout out din po kay Uncle, asawa ni Auntie Marley. At syempre, kakaaro, nakita ko din si Uncle, asawa po ni Auntie ko, Emily, with 2 kids, his Ethan and baby girl. So, welcome the Philippines, kakaaro. Ayan, kakaaro, uwian na, kaya dadaling ko na yung nabalot natin, kakaaro. Babay la, kakaaro, dadakal so awi tayo natang, kakaaro.